Isang magandang araw sa iyo, Kabisyo. This is DJ Robin Sienna and welcome to Love Radio's YouTube channel. So for today, ang vlog na ito ay me about giving tips for those people who are doing online classes at dun sa mga nagbabalak na makapag-online class. And this actually works for those people who are still doing work from home. Kasi di ba ang hirap magtrabaho at mag-aral sa bahay. Kung dati ang problema natin ay traffic, hassle, init, and everything. Ngayon, it's a whole different battle na, di ba? Kasi ang hirap mag-focus. Tignan mo naman, may kama, di ba? Tapos may TV, may ref, lahat. Ang hirap mag-focus. So, these are the 10 tips that I'm gonna give you, Kabisyo, on how to concentrate and focus and be effective in this current setup. So, here it goes. Number 1, find a specific place to work or to study. So, kailangan mo mag-designate, Kabisyo, ng isang lugar kung saan dun ka magtatrabaho para, kumbaga, switch siya sa utak mo kasi na, okay, ready na at time na para magtrabaho at mag-aral. Kasi kapag paiba-iba ka, halimbawa, sa kama ka nagtatrabaho or nakahiga ka somewhere, ang tendency mo is maging lax. Diba? So, kapag naglagay ka ng isang lugar kung saan consistently doon ka nagtatrabaho, mas madaling makapag-focus at mag-concentrate kesa sa palipat-lipat ka. Okay? So, kung upuan man yan o table kung saang parte ng bahay nyo, basta doon ka magtatrabaho at mag-aaral. I-set mo yan. Okay? So, that's number 1. Number 2, maligo ka. Of course, maliban sa para naman malinis-linis mo yung katawan mo dahil feeling ko nabubulok na. More importantly, kasi ang pagligo, it releases some hormones, happy hormones, na nag-activate sa utak mo para mas maging active. So kapag halimbawa naligo ka before ka magtrabaho or mag-aral, mas gising yung utak mo, mas ready ka nang magtrabaho, 'di ba? So maligo ka. Number 3, medyo kadugtong to ng number 2. Pero ito naman, ang number 2 ay magbihis ka. Magbihis? Siyempre, magbibihis ka naman. Pero more of, try to avoid putting clothes that are too comfortable. Katulad ng pajama or kung ano man yung mga pantulog. Kasi when you use those clothes, ang utak mo nasiset na mag-rest ka or magpahinga ka. Ang kabaliktaran ng gusto natin mangyari. Kailangan natin maging active, diba? So, try to put on some clothes na would make you active. Kung sisipagin ka, kung may work clothes ka na medyo casual naman, try mong sumuot nun. Okay? Number 4, make a flexible schedule or routine. So basically, parang plaplanuhin mo lang yung araw mo, pero mas flexible ka. Kasi syempre, ang daming mga factors pa na pwedeng mangyari sa araw, di ba? Gaya ng halimbawa, naligo ka, pero hindi mo masusunod yung oras kung anong oras mo planong maligo kasi naunahan ka ng kapatid mo, di ba? So yung mga unexpected things na nangyari sa bahay nyo. So try mong gumawa ng schedule or ng routine mo. Halimbawa, pagkagising mo, ano ba? Syempre, maliligo ka, kakain ka, or basta lahat ng routine mo na kailangan mong gawin para maset yung utak mo na okay, ito na yung mga gagawin mo for this day. Pero again, kahit pinaplano mo yun, kailangan maging flexible siya at patawarin mo rin yung sarili mo sa mga moments halimbawa na hindi mo siya nasusunod. Kasi nga ang goal natin dito ay gawin siyang flexible na mag-fit siya para sa'yo. Okay? So, make a flexible schedule. And then number 5, and then number 5, break down tasks. So, dun sa mga naka-online classes, for example, ang dami mong mga subjects, di ba? Nakaka-overwhelm kapag halimbawa, alam mong may project ka na gagawin, di ba? So, ang tendency mo, mag-shutdown ka na lang, ayaw mo na lang gawin, di ba? So, for you to tackle those big projects, try mo siyang himayin into small tasks. Ganun din sa mga naka-work from home. If you have projects, try to slicing them up to a step-by-step process para mas madali mong ma-imagine kung paano mo itatackle yung bawat tasks na yon. Okay? So, break down tasks. Number 6,
healthy breaks. Magpahinga ka din, mag-break ka. Pero pag sinabi mong healthy, ibig sabihin, hindi yan yung mga, as in, like, scroll ng social media. Kasi kapag nag-social media ka, yung 1 hour, parang 5 minutes lang sa'yo eh. So, hindi ka talaga nakapag-break at all. So, try mong mag-break katulad ng, sabihin natin, ng pakikipagkwentuhan sa nanay mo, or pagpo-push up, or pagkain ng healthy. So, try to do those healthy breaks na talagang magpapahinga sa utak mo para maging ready ka to tackle the next tasks that you have to do for the day. Okay? Number 7, work or study in a well-lit place. So, kadugtong to nung first natin na maghanap ka ng study or work area mo. And then, siguraduhin mo na maliwanag siya. Kahit wala namang natural lighting, basta maliwanag lang siya. Kasi masamang mag-aral o magtrabaho sa madilim eh. Masama siya sa mata. And secondly, it activates your brain at ang iyong mata. Therefore, mas magiging gising ka at mas makakapag-concentrate ka sa pag-aaral. So, Number 8. Kapag napansin mo na medyo ang hirap talaga mag-focus ng utak mo, try mong mag-power nap. So, power nap, it's about 25 to 30 minutes na idlip. And then, sabihan mo rin yung mga kasama mo sa bahay na iidlip ka lang saglit. May intindihan naman nila yan eh. And of course, yung phone mo, tanggalin mo kapag iidlip ka. Kasi 25 to 30 minutes, feeling ko parang worth of Facebook lang yan sa'yo eh, diba? So, kapag the time nang humiga ka na, tanggalin mo yung phone mo. Kasi may blue light yan na nagpapagising sa'yo. So, baka hindi ka lalo makatulog. So, power nap. Number 9, practice focusing on one thing. Sa isa lang. Hindi sa dalawa, hindi sa tatlo. Yung iba sobrang proud nila kasi kaya nilang mag-multitask. Pero, it's gonna be more effective and mas magiging productive ka kapag yung sinabi natin kanina na mga step by step na ginawa mo, na-checkan mo talaga isa-isa. So, try mo mag-focus sa isang bagay. Tanggalin mo yung mga distractions or yung mga bagay na nagpapabagal sa'yo para tapusin mo yung dapat mong tapusin. So, try mong practicein yan. Halimbawa, mag-set ka ng alarm. 10 minutes. 10 minutes na yun lang yung ginagawa mo. And then, after 10 minutes, itaas mo siya ng 20 minutes. And then, 30 to 1 hour. Napapractice kasi ang brain natin sa concentration and focus. So, try focusing on one thing. Okay? Yung mga social media, medyo distraction. Hindi actually medyo. Talagang distraction yan. So, ilayo mo siya or tanggalin mo siya dun sa working area mo para kapag healthy break mo, dun mo lang siya i-check. So, again, focus on one thing. Number 10, reward yourself. Tandaan mo na ang pagtatrabaho mo o ang pag-aaral ay hindi parusa sa'yo. Kung hindi, a way for you to learn and to gain something. Diba? So, kung nagagawa mo yung mga dapat mong gawin, rewardan mo yung sarili mo kasi deserve mo yan. And at the same time din kasi kapag nire-rewardan mo yung sarili mo, the more na gusto mong magsipag, diba? Mas namomotivate ka para makuha pa yung bagay na yun. So, nire-rewardan mo na yung sarili mo, naging productive ka pa. Diba? So, kahit anong klaseng reward ang ibigay mo sa sarili mo, halimbawa, papayagan mo yung sarili mo manood ng isang K-drama episode, o kaya manonood kayo ng movie sa weekend, yung mga ganun bang rewards. So, those are the 10 tips, Kabisyo, na hopefully mag-work para sa'yo. Para mas maging effective at mas ma-enjoy mo ang iyong online classes at ang iyong work from home. So, ayun lang, Kabisyo. If may mga questions ka, leave your comments below and follow mo ako sa aking mga social media accounts at DJ Robin Sienna. Ayun lang, Kabisyo. See you next time. And panoorin mo and pakinggan mo ang aking programa tuwing 11 a.m. to 3 p.m. sa 90.7 Love Radio, DJ Robin Sienna. And that's it, Kabisyo! Ingat lagi and stay focused and healthy. Ayun lang. Bye! Always your number one.